Ayun yung focus. Kailangan na ng tubig. Kaya nito. Ano yung focus na behavior? At karayon. Tulyo na? Kailangan matitis ang karayon. Paano? Gusto ang karayon sa damit niyo. Ayun. Perfect. Dahil sa static energy, magnetize na ang karayon. Kapag inilapag ko ito sa tubig, tuturo ang karayon sa north. Dahil hatakin ito ng magnet ng North Pole. Oh, there. Ibig sabihin, dun ang north, dun ang campsite, pinanggalingan ko. Pero para makasiguro, hindi tayo magtanong sa tubig.